Feeling bloated ka ba? Ano nga ba ang sanhi ng bloating sa sikmura? Kapag tayo ay nakakaramdam ng pamamaga, o kaya naman ay panapanahong pamumulikat ng tiyan, ito ay tinatawag na bloating. Ang bloating ay yung karaniwan na pakiramdam ng iyong tiyan, na masikip at parang namamaga, na kadalasan ay nararamdaman pagkatapos kumain. Ayon sa pag-aaral, ang pagiging bloated ay napakakaraniwan, na kahit maging ang mga malulusog na tao, ay nararanasan ito. Maraming sanhi ang maiuugnay ng pamamaga ng tiyan. Ngunit ito ay kadalasang epekto ng labis na dami ng magkakasamang solid, liquid, at air sa loob ng ating digestive system. Sa iba naman, ay dahil sa kakaibang paggalaw ng mga muscles ng tiyan. Kapag bloated ka, pakiramdam mo na kumain ka ng isang big meal, na kung saan ang iyong tiyan ay maraming laman at masikip. Maaari itong maging hindi komportable, o kaya naman ay masakit. Dahil dito, maaaring mas malaki ang itsura ng iyong tiyan, kumpara sa tunay nitong laki. Ano ang mga palatandaan at sintomas ng bloating? Kabilang sa mga karaniwang sintomas ng bloating ay ang stomach pain, feeling of discomfort, at pagkakaroon ng gas. Maaari ka rin madalas na dumighay, o ang tinatawag na burping o belching, o kaya naman ay ang pagkakaroon ng abdominal rumbling. Gayunpaman, ang iba pang mga sintomas, na nauugnay sa pamamaga ng tiyan, ay maaaring kinabibilangan ng mga sumusunod. Belching, pagduduwal, pagsusuka, pagtatae, lagnat, at sakit ng tiyan. Kung mayroon ka sa alinman na nabanggit na sintomas, kasama ng matinding bloating, ay makabubuti na magpakonsulta agad sa doktor. Ano nga ba ang sanhi ng bloating? Ang bloating ay nangyayari kapag ang gastrointestinal tract ay napuno ng hangin o gas. Ito ay maaaring sanhi ng ating mga kinakain. Ang ilang mga pagkain kasi ay gumagawa ng mas maraming gas kaysa sa iba. Sa iba naman, ay maaari itong sanhi ng pagkakaroon ng lactose intolerance. Maraming mga kadahilanan na pwedeng makaranas ng bloating ang isang tao. Ang ilan sa mga karaniwang sanhi ng pamamaga sa tiyan ay kinabibilangan ng mga sumusunod. Number 1. Pagkakaroon ng gas o hangin sa tiyan. Ang pagkakaroon ng gas sa tiyan at bituka ay isa sa mga pinakakaraniwang sanhi ng bloating. Ang ilan sa mga posibleng sanhi ng gas ay kinabibilangan ng mga sumusunod. Ilang mga pagkain tulad ng dairy, beans, cauliflower, broccoli, at repolyo. Mga carbonated na inumin gaya ng soda. Paglunok ng hangin habang kumakain, o ngumunguya ng chewing gum. Pagkakaroon ng impeksyon sa tiyan. Mga matatabang pagkain. Mga chronic illnesses, tulad ng irritable bowel syndrome o IBS. Irritable bowel disease o IBD. Small intestinal bacterial overgrowth o SIBO. Gluten intolerance o celiac disease. Sa karamihan ng mga kaso ng bloating, ang gas ay nawawala din ng kusa pagkatapos ng ilang oras. Number 2. Indigestion, o hindi pagkatunaw ng pagkain. Ang hindi pagkatunaw ng pagkain, na tinatawag din na dyspepsia, ay ang hindi pagkatunaw ng pagkain, na nangyayari, kapag ang mga gastrointestinal organs, ay hindi gumana ng maayos. Karamihan sa atin ay nakakaranas, ng hindi pagkatunaw ng pagkain paminsan-minsan. Madalas itong sanhi ng pagkain ng sobra. Pag-inom ng labis na alak. Pag-inom ng mga gamot na nakakairita sa tiyan, tulad ng ibuprofen. At pagkakaroon ng impeksyon sa tiyan. Ang madalas na hindi pagkatunaw ng pagkain na may bloating, na tila hindi nauugnay sa pagkain, o iba pang maliwanag na dahilan, ay maaaring isang senyales ng isang seryosong kondisyon. Bukod sa bloating, ang mga iba pang pangunahing sintomas ng hindi pagkatunaw ng pagkain ay ang mga sumusunod. Pananakit ng tiyan, pagdighay, pagduduwal, pakiramdam ng kabusugan, kahit kaunti pa lamang ang nakakain, at pagsusuka. Number 3. Paninigas ng dumi o constipation. Nagsisimula ang bloating kapag naiipon ang mga food contents sa bituka. Ang kondisyong ito ay tinatawag na constipation. Kapag ang isang tao ay feeling bloated, at tila hindi gaanong nadudumi kagaya ng nakasanayan, o kaya naman, ang dumi ay matigas, at masakit,
na may kasamang pananakit ng tiyan, ay senyales ng constipation. Ang constipation ay maaaring magmula sa mga sumusunod: dehydration, o hindi pag-inom ng tubig. Hindi sapat na fiber sa dieta. Food intolerance. Pagbubuntis. Pagkakaroon ng bowel disorder. Kakulangan sa nutrisyon, kabilang na ang magnesium. At epekto ng ilang mga gamot. Number 4. Irritable bowel syndrome, o IBS. Ayon sa mga dalubhasa, ito ay isa sa mga sintomas na nakakaapekto sa gastrointestinal tract, at kabilang sa mga ito ay ang pananakit at pamumulikat ng tiyan na may kasamang constipation at diarrhea, pamumuo ng white mucus sa dumi, at pamamaga ng sikmura. Ang IBS ay isang kondisyon na kinakailangan na i-manage ng pangmatagalang panahon. Number 5. Gastroparesis. Ang gastroparesis ay isang karamdaman kung saan ang sikmura ay hindi kayang tunawin ang pagkain sa normal na pamamaraan. Ang resulta, ang mga nerves na kumokontrol sa paggalaw ng tiyan ay humihinto sa paggana ng tama, na siyang nagiging sanhi ng mas mabagal na pagdaan o paggalaw ng pagkain sa tiyan at bituka. Ito ay nagdudulot ng pagkagambala sa natural na proseso, kaya nauuwi ito sa pamamaga ng tiyan, pagduduwal, pagkahilo, paninikip, at pananakit ng dibdib, at pagsusuka. Kadalasan na ang pananakit na mararamdaman ay sa bahaging ilalim ng tadyang. Kasama sa mga sintomas ng gastroparesis ay ang mga sumusunod: bloating, constipation, mabilis na mabusog kapag kumakain, walang ganang kumain, heartburn, pagduduwal, pagsusuka, stomach pain, at discomfort. Ang karamdaman na ito kasama na ang kawalan ng ganang kumain, ay maaaring magdulot ng mabilis na mapagod at pagbaba ng timbang. Ito ay dahil sa kakulangan ng sustansya sa katawan. Ang gastroparesis ay malulunasan kapag kumain ng tama at masustansyang pagkain. Iwasan din ang mga pagkain ng matataba. Number 6. Small intestinal bacterial overgrowth, o SIBO. Ang tiyan at bituka ay tahanan ng iba't ibang bakterya na tumutulong sa katawan upang tunawin ang pagkain. Ang pagkagambala sa balanse ng good bacteria ay maaaring humantong sa pagtaas ng mga bad o nakakapinsalang bakterya sa small intestine. Ang kondisyon na ito ay kilala na small intestinal bacterial overgrowth, o SIBO. Ang SIBO ay maaaring magdulot ng bloating, madalas na pagtatae, at hirap sa pagtunaw ng pagkain. Ganun din ang pag-absorb ng mga sustansya sa katawan. Ang mga sintomas na ito ay maaaring humantong sa osteoporosis o kaya naman ay weight loss. Number 7. Impeksyon. Ang mga impeksyon sa tiyan ay maaaring maging sanhi ng bloating na maaaring magdulot ng pagtatae, pagsusuka, pagduduwal, at pananakit ng tiyan. Ang mga impeksyon sa tiyan ay karaniwang nawawala pagkatapos ng ilang araw. Gayunpaman, ang ilang mga pasyente ay maaaring ma-dehydrate ng husto o kaya naman ay patuloy na lumala ang kanilang kondisyon sa loob ng ilang araw. Dapat magpatingin agad sa doktor kung ang bloating ay may kasabay na lagnat, pagkakaroon ng dugo sa dumi, at malubha at madalas na pagsusuka. Paano nga ba maiiwasan ang bloated stomach? Mayroong maraming mga paraan upang maiwasan ang bloating. Iwasan ang mga pagkaing kilalang nagdudulot ng gas. Kabilang dito ang repolyo, Brussels, sprouts, singkamas, beans, at lentils. Iwasan ang pagnguya ng gum. Iwasang gumamit ng straw sa pag-inom. Bawasan ang pag-inom ng mga carbonated na inumin, tulad ng soda. Iwasan ang mga pagkain at inumin na may kasamang fructose o sorbitol. Pagnguya ng pagkain ng dahan-dahan. Pagbabawas sa pagkain ng processed foods, na kadalasan ay matataba at maalat. Pagbabawas ng stress o anxiety. Regular na pag-inom ng sapat na dami ng tubig sa buong araw. Kumain ng mas maraming pagkain na mataas sa fiber, para maiwasan ang constipation. Iwasan ang mga dairy products, kung napansin mong nagdudulot ito ng gas at bloating. Tumigil sa paninigarilyo, at iwasan uminom ng alak. Maraming sanhi ang pagiging bloated, kaya mainam na panatilihing masustansya ang mga kinakain.
at ugaliin na magkaroon ng healthy lifestyle, para maiwasan na lumala ang ganitong kondisyon. At magpakonsulta sa doktor kung kinakailangan. Sana ay nakatulong ang video na ito sa inyong lahat. Tandaan na magpatingin agad sa doktor, sa anumang problemang pangkalusugan. Hangad ko ang isang mabuting pangangatawan, para sa ating lahat. Kung mayroon kayong topic, na gustong talakayin, huwag kalimutan na mag-comment sa baba. Please don't forget to like, comment and subscribe to my channel. Stay tuned for more informative videos. Maraming salamat.